Welcome po sa mga manonood sa araw na ito. You become what you eat. Yan ay isang kasabihan na madalas kong naririnig pag pinag-uusapan ng diet. Bakit, sis? Nagda-diet ka ba ngayon? Bakit? Halata ba? Well, para sa ating mga kaibigan na nanonood, the best diet that a person can have is the original diet that God has set as an example in the Garden of Eden. That's right! Alam niyo ba mga kaibigan kung ano ang sinasabi naming original diet? Ito yung tinatawag nating plant-based diet, the diet designed by God. So kung gusto niyong matuto ng mga bagong putahe na plant-based, just stay with us for another 30 minutes of cooking wonders. Only here, where you can feel not only your tummies, but your spirit. Food and Soul dito sa Palawan! Now, before we start cooking, basahin muna natin ang ating Biblia at basahin ang isang talatang magbibigay inspirasyon sa atin sa araw na ito. Ito'y matatagpuan sa Proverbs 17:22. Ang sabi, "A joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones." Tama ang sabi sa Biblia, ng isang masayang puso ay katulad sa isang medisina. Kaya nga ako, sis, alam mo ba? Tawa na lang ako ng tawa kahit ako may problema. Kasi tama ang sabi ng Panginoon, nawawala ang iyong problema pag ikaw ay nagiging masaya. Hindi lang yan, kundi sabi nga, ito ay nakakapagpataba ng ating mga puso. At tayo ay nagiging masaya. At ang Panginoon ay totoong kailangan na tayo ay maging masaya katulad ng mga pinagkaloob niya sa atin. Katulad ng pagkain na ating kinakain sa araw-araw. Kailangan ating i-enjoy at tayo ay maging masaya, di ba? Oo. Kaya nga, may kasabihan na laughter is the best medicine. Kaya talagang dapat magi tayo masaya. Kaya sa ngayon, pupunta na po tayo sa ating bagong recipe ngayon. Granola ang ating recipe. Napakaganda. Ito po ay cereal or breakfast cereal na magagamit ng ating mga pamilya na very nutritious. Halos complete food po ito, ang granola. Okay? O ano sis, atin nang tingnan kung ano ang ating mga ingredients na ating dapat na halu-haluin. Okay, kailangan po natin muna ng 1 cup of rolled oats. Ayan, very healthy ito. 1 cup of grated coconut. Kailangan din po natin ng 1/4 cup ng honey. Oh, Kailangan din natin ng 8 tablespoon na olive oil. oil. Kailangan din natin ng vanilla, 1 tablespoon vanilla. And of course, kailangan natin ng 160 grams ng ground peanuts. And a little of salt, 1/2 teaspoon of salt. Okay, tapos kailangan din natin ng kalahating cup ng water. O anong gagawin natin dyan sa salt? Yan ay tutunawin ba natin? Yes, ito ilalagay muna natin. Ganito po ang una natin gagawin. Ilalagay natin dyan yung salt. So, kailangan natin ng panghalo. Opo. And then, hahaluin na natin yan. Ilalagay na natin yung ating vanilla. Ano ba ang vanilla? Paano ba yan? Diyan sa ating Vanilla, granola. Yan ang pampabango. pampabango. And then, yung ating oil. Anong oil yan? Ito ay olive oil. Okay. Yan, natutunaw na yung ating salt. Diretso lang po ang paghahalo, halo ng halo, at idadagdag na natin yung ating honey. Okay? Oh, masarap yan kasi honey. Oo. Kung wala po kayong honey, pwede pong maskubado. 160 grams ang ilalagay nyo. Pagkatapos niyan, ilalagay na natin yung ating peanuts. Oh, peanuts. Talagang masarap yan. Alam mo, favorite ko talaga ang peanuts. Kaya gustong-gusto ko yan na kinakain kahit na hindi hinahalo sa ibang Saka idadagdag na natin yung ating Okay, yung ating niyog. grated na niyog. Pagkatapos niyan, itong ating rolled oats. Yan, napakasimple lang pong gawin yan. At inyo lang pong hahaluin. Okay, yung ating mga Halo-halo. Ganyan lang yan? Yes. Hindi natin iluluto yan. Iluluto po natin ito mamaya. Ilalagay natin sa baking sheet. Tapos, atin pong i-bake ito. Okay? Alam niyo po ba na ang oats ay kasama po siya dun sa mga
tinatawag na pagkain na digestives. Ibig sabihin, nagpapaganda po ng digestion. Madaling ma-digest yung ating kinakain at madali po rin tayong tulungan na malabas ang ating mga kinain dahil mataas po ito sa fiber. O, narinig nyo, ating mga viewers, ang ating palang oats ay ito ay rich in fiber. Kaya kailangan natin kumain. Alam nyo, kailangan talaga natin ng fiber sa ating katawan para tayo ay hindi tayo yung nagkakaroon ng masakit na tiyan o kaya minsan nahihirapan tayo. Okay? So, kailangan magdumi. Yan, nahihirapan tayo magdumi. Ito siya naglilinis. Hindi lang po naglilinis ng ating digestive system, naglilinis din po siya ng ating mga dugo. It pulls down cholesterol levels na dumidikit po sa ating mga daluyan ng dugo. Oh, so maganda pala ito sa akin kasi sabi mo, yan ay nagpapababa ng cholesterol. Okay, so saan natin ilalagay? Dito na sa ating tray? Ilalagay na po natin sa ating tray at yan po ay ating i-bake. Ilang oras ba ito i-bake? Yan ay mga 30 minutes. Depende sa init ng oven. So ito ay pwede sa 350 degrees Fahrenheit. Tapos i-bake po natin yan hanggang siya ay mag-crispy. Kailangan, siguro mas maganda kung medyo brown-brown siya, no? Mas kapag masarap. ating niluto siya, ay mas crispy kapag ka-brown na ang kulay niya, di ba? Alam mo, yung granola ay actually it's a complete food. Kasi para siyang caloric, complete ng nutrients, pareho ng protein, ng carbohydrates, it has also fats, at mga vitamins and minerals dahil sa ating mga sangkap. So, pwede na hindi tayo kumain ng kanin? Yes, kumain ito tayo na. yan? Oo, ito na ilalagay. Yung pwede mong, pag ito ay naluto na, pwede mong lagyan lang ng fresh and natural na mga juices, kagaya ng pineapple juice or apple juice or soy milk o kaya cashew milk. Kasi kami, pag minsan kumakain kami, nalagay namin ay yung soy milk. Maganda rin yung soy milk, di ba? Pwede siyang soy milk. Kaya, very healthy talaga itong pagkain na ito. O ngayon, saan na natin ito lalagay, sis? So, ito ay ating pong i-bake. Saan yung ating oven? Saan po dyan sa likod? Okay, sige. Ilalagay po natin ito. Aantayin natin mga 30 minutes. At every, 15 minutes, atin pong i-check yun at hahaluin nyo para even po yung pagkaluto niya, magba-brown po siya. Okay? Kaya, mga kaibigan, isa na namang magandang recipe na aming naidulot sa inyo at alam ko na mai-inspire kayong lahat dahil ito ay napakasarap. And then, kahit ito ay pwedeng sa mga hikings, pwedeng ipabaon sa mga bata sa school. Kasi ito ay very nutritious and a complete food. Okay, luto na po yung ating granola, no? Yan ay niluto natin for 30 minutes sa 350 degrees Fahrenheit. So ngayon po, kukunin ko na yung ating granola. Okay. Wow, mabangong ang ating granola. Wow. Ayan na yung ating granola. Pwede na natin yung kainin? Mamaya po, pag mainit pa po eh. Mainit pa. Okay. Mamaya. Palamigin muna natin siya. Masarap po yan na pagkain, especially for breakfast. Alam nyo po, pag granola ang kakainin nyo, matagal kayong gutumin. Kasi yan ay whole food at filled with richness. Kasi yan ay may peanuts, may coconut, mayroon ding rolled oats. Okay, sa ngayon ay ating babalikan yung ating recipe. Magkakaroon tayo ng recap para sa ating granola. At habang ito ay binabanggit ni Sis, ay ako ay ihahanda ko rin ang ating susunod na recipe. Okay, Sis? Okay, kailangan lang po natin ng 500 grams na rolled oats, 80 grams of coconut, grated coconut po yan, 160 grams of ground peanuts, 160 grams of brown sugar or honey, 1/2 cup of water, 8 tablespoons of olive oil, and 1 tablespoon vanilla, and a little bit of salt.
Natapos na po tayo sa ating unang recipe. Ngayon ay pumunta na naman tayo dito sa ating blueberry cheesecake. Ito po ay, alam ko, excited kayong lahat na matutunan ito. Pero ito po ay, it has something na binago natin, hindi yung regular na cheesecake. Teka muna sis, sabi mo, cheesecake. Nasaan ang cheese? Well, Parang wala akong nakikitang cheese dito sa ating recipe. sa atin kasi tayo ay more on plant-based, so ang substitute natin ay yung ating tokwa. Pwede pala ang tokwa. Yes. Substitute ng Oo, cheese. yan ang cheese. So, yan ang magiging cheese natin sa araw na ito. Paano natin ito gagawin? Okay, ang una po natin gagawin, of course, ay yung ating granola crust na gawa po sa ating granola kanina. So, kailangan lang po natin 1½ cup granola na dinurog, 2 tablespoons of water and oil, and a pinch of salt. Hahalo-haluin po natin yun at pag nabasa, ididikit po natin yun sa pan. Ganito po ang mangyayari sa kanya. Okay. At isusunod po natin ngayon ay yung ating blueberry cheesecake, yung filling po natin. So, kailangan lang po natin ng 2½ cup of tokwa na firm po. And then, kailangan din natin ng 1 can ng pineapple chunks. Kasama ba dyan yung sabaw ng pineapple chunks? Hindi na. kasama. Okay. At 1 3/4 cups ng banana. Pagkatapos, haluin po natin ng 1/4 cup ng honey. And 1 3/4 ng vanilla. And ½ teaspoon of salt. Okay, ½ teaspoon of salt. Saan natin So, ito ay ating lulutuin at lalagay natin muna ang crushed pineapple. Saan natin Una pala ilalagay ang dyan? salt dito sa ating i-pasteurize blender. muna natin. Yan, and ang pineapple muna ang una natin. May konting kasamang tubig. Ayan. At saka, alin pa ang Yung ating susunod? honey. Honey. Ito yung ating Natin honey. yung honey. So, Wow, magiging talagang masarap matamis nga ito. yan, Ito ang pinaka-filling niya, pinaka-asukal. Unahin muna natin ito. At alin pa, isusunod natin ito. Pag ito po ay na-liquefy na, idadagdag na po natin yung ating tokwa. Yun to. Idadagdag natin yung ating tokwa para Hatiin sa natin ito. ating blender. Pagkatapos niyan, isusunod natin ang ating banana. Kailangan nating haluin para mahalo siya. Sticky na kasi siya. Okay, ito na yung pinaka-cream natin. Filling. Filling. Tsaka para lalo siyang sumarap, dagdagan natin ng... Kasi yung, di ba sis, yung banana, pampabango din yan sa... Oo, at saka Nilun sa mag-a-add siya ng butas. paglapot ng ng cheese natin. Itong ating vanilla, dadagdag ba natin to? Wow. Ito. Okay, kailangan talagang mahalo ito ng maayos. Okay, Kasama ba tapos iraran natin uli ito. Okay. Iraran muna uli po ng ating... Paano kung wala kang moisturizer? Paano natin ito? Hindi tayo makakapwedeng makagawa ng blueberry cheesecake. Kung wala kayong blender, pwede kung mayroon kayong food processor, pwede doon. Pwede rin siyang gamitin. Oo. Okay. Last na to. Okay, ready na po yung ating filling. So, Wow, ito po ito. ay ilalagay na po natin ito sa ating hinandang pie crust. Wow! Ang sarap! Naamoy ko yung vanilla at saka yung saging. Talagang napakabango. Wow, so, di ba yan? Parang cheese din ang kulay niya. Oo nga, bro. Medyo yellow-yellow din, Para talaga siyang cheese. Yan. Tapos, Pagkatapos nito, I-bake ito yun. po ay lalagay na natin sa oven. Lutuin po natin siya.
Ilang na mga minuto? 20 minutes to 30 minutes sa oven. Okay? 350 Fahrenheit. Luto natin siya sa ating oven. Ayan, antayin po natin. At habang tayo nagluluto noon, ihahanda na naman natin ngayon ang ating glaze. No? Yung ating glaze po ay 2 cups ng blueberry na mayroon po siyang 1/4 cup ng honey, 1/2 teaspoon of salt, and 3 tablespoon of cornstarch. So, ngayon po ay ilalagay na natin yung ating Honey? Ay, yan ang blueberry. blueberry. So, ang isusunod po natin dyan ay yung honey. Lalagay natin dito, ihahalo na natin. Okay, alam nyo ba napaka-healthy ng ating blueberry? Ito ay, nako, very rich sa antioxidant. Ito ay isa sa mga nagfa-fight ng cancer at nagpapalakas ng resistensya sa ating blueberry kasi nasa berry family siya. O, ayan. Okay, idadagdag na natin ang salt, May salt at saka ang konti, ating ang cornstarch. cornstarch. Okay. Bago natin i-boil konti, i-mix lang muna natin yung cornstarch. O, ayan, mga kaibigan. Pwede rin pala tayong gumawa ng blueberry cheesecake na wala tayong gagamiting cheese. Nakita ninyo na posible pala na tayo'y gumawa ng mga pagkain na hindi tayo gagamit ng mga dairy products. Pwede natin gamitin ang mga plant-based na ibinigay sa atin ng pagkain ng ating Panginoon. So ayan, napakasarap nitong niluluto ng aking sis. Okay, mag-aantay na lang po tayo na maluto yung ating cake. At pagkatapos niyan, luto na po itong ating glaze or yung ating filling. Ayan po, luto na po ang ating blueberry cheesecake na ating nilagay sa oven. Ngayon, kukunin ko na po. Ayan mga kaibigan, napakasarap pala nitong blueberry cheesecake. Pwede natin itong gawin sa ating mga tahanan, lalo na kapag tayo ay maraming mga bisita. Siguro ating patikimin sila ng kakaibang blueberry cheesecake. Walang cheese, pero ito ay tinawag nating blueberry cheesecake sa pamamagitan ng mga plant-based na mga ingredients. Okay, ayan na, ready na. Wow! Ang sarap! Sa tingin ko pa lang, Makabango, no? mabango, masarap, at talagang magugustuhan ito ng kahit sino man ating bibigyan ng blueberry cheesecake. Okay, so ang susunod po natin yan, ilalagay na natin yung ating glaze sa ibabaw para ready na yung ating... Wow! Yan, ilalagay na natin siya. Sigurado ako kapag may mga Wow, bisita tayo sarap. at bibigyan natin yan, ay talaga Kahit naman. lang sa pamilya, kahit walang bisita, pag may special occasion, anniversary yung mag-asawa, o kaya birthday ng iyong asawa, pwede mong gawaan ito. Special talaga yan, ano? Special na special. Napakamahal niyan kapag bumili ka sa mga bake shop. Yung isang slice talaga namang napakamahal. Naabot yun ng isang slice lang, minsan ay 100 plus. Kaya mas maganda na tayo ang gumawa. Ayan. So, healthy na, masarap pa, no? Pwede bang ilagay yan lahat dyan? Kasi sayang pag hindi natin ilagay. Oo, ilalagay natin yan. Ilalagay natin na topping. At alam nyo po ba, ito ay masarap na papalamigin nyo at ilalagay nyo muna sa refrigerator Bago siya i-slice. bago siya hiwain. Okay. Wow. Maganda siguro pag may birthday, no? Magawa tayo ng ganyan. Mas makakamura tayo kaysa sa tayo bibili ng isang buong blueberry cheesecake. Wow, yan na yung ating blueberry cheesecake. O ngayon, saan natin ilalagay yan? Doon sa ating refrigerator. Yes. Para- Lalamigin po natin yan at bago hiwain at iserve. Masarap po siyang isineserve na malamig.
Ngayon, sis, ating i-recap kung ano yung ating mga ingredients na ginamit natin dito. Okay, ang ating ingredients po ng ating blueberry cheesecake. Ang una po ay yung ating crust, 1.5 cup of granola, 2 tablespoon oil and 2 tablespoon of water, and a pinch of salt. Okay? And then, yung ating filling naman po, 2 cups of blueberry, and 1/2 cup of honey, 3 tablespoon of cornstarch, and half teaspoon of salt. At yung ating namang cheesecake mismo, no? We need 2 1/4 tokwa na firm, at isang can ng pineapple chunks, 1 3/4 cups of bananas, and 1/4 cup honey, and 1 3/4 tablespoon vanilla, 1/2 teaspoon of salt. So, yun po ang mga ingredients ng ating blueberry cheesecake. E nakita nyo naman, napakasarap. Wow. Alam nyo, maganda yan, may konting glaze. Kasi yung ating, may topping pala, hindi glaze. Topping ng Ginawa granola. natin Kasi yung granola, di ba pwede yun ang pa. crust natin. Ayan. Oh, Para lalong may accent. mas maganda nga naman tingnan kung mayroon tayong nakikita sa ibabaw na iba't ibang mga palamuti. Okay, accent lang yan. Ayan, so Yan, mayroon ready na tayo. na, papalamigin, at pwede nang iserve pag malamig na siya. Oh sis, di ba dalawa yung ating niluto ngayon? Yan, itong ating granola at ang ating... Blueberry cheesecake. Okay sis, ating i-encourage natin ang ating mga televiewers na gawin nila ito sa kanilang mga tahanan. Alam niyo, pwede niyo itong tikman, pero mas masarap siya kung inyong ilalagay ito sa refrigerator, palalamigin ninyo at saka ninyo ito isuserve. Mas mag-i-enjoy ang kakain ito. O, di ba sis? Yes. O, ayan mga kaibigan. Are you ready to start your dieting? I'm sure ready na ang ating mga kaibigan na subukan ang mga niluto natin ngayon. Kaya samahan niyo po muli kami sa susunod na mga pagkakataon at tumuklas pa tayo ng mga bagong pamamaraan ng paghahanda ng ating mga gulay. Only here where you can feel not only your tummies but your spirit. Food and Soul dito sa Palawan. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. Every hour of every day, someone, somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week. For today's hidden treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the praetorium, but they themselves did not go into the praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean
that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's hidden treasure. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime, and as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Every hour of every day, someone, somewhere, is praying for the outpouring of the Holy Spirit. (777), praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week.